Siyempre, aton pasasayawon ang aton bag-o, pero diri ni bag-o ha mga sugad ng mga pagsayaw kay I know she is talented in dancing. So mga kasangkayan, pasayawan natin ni Honorable Carmela Gray. Nga nag-iya padis ang aton bisita nga tagbantayhan kalinaw. Hiya ang representative ni Lieutenant Colonel Fritz P. Montemor, ang Battalion Commander ng 3rd IB. Ladies and gentlemen, please welcome Major Mitel and Jorda. Sir, take it away. Practice ini Carmela practice. Ayan. So. Kadi naman, pagsarayo agaw kita. Puro delikado ng bulugan, pagkakasuna. Sugadan iba, masubang nila ang pagsamurahan kita. Maupay ilig, kasarayaw kay dahutan. Buglugsok ang tingin, hawang lumayan, yan ka magkikupag-upag. Kagapos ang pabisigan ka pagbatang para inulit ka na. Sugadan iba, masubang nila ang pagsamurahan kita. Ang sa pag-ibig, kasarayaw kay dahutan. Tumarong ng kakatunan na sista, ang atong lihat ang nangitinan. Nawan na sayo, ikaw liwat. For sure, si Sir Mitel is ready para sa kanyang Magsasaro sa liwat ang kita, ay maharap ang liwat at gusto tayo ang ito. Yeah! Ini kasanayan mo, kaya una kong paborito. Pinapalisan, ginagalaman, kay sayaw ang ilong. Sugadhan kuratan, bukan kuraksak, ngayon ang sama hulutin. Ay ang lahutan, usang nasayaw na ang ilong. Sige magsarayaw ng kita, ikaw nga upay ang sunatan. Ang iligado, kurutan na, kay bawin mo. Okay, thank you so much, Honorable Gray, and thank you, Sir Major Mitel Jordan. Ito po yung culture namin dito Sir sa Samar. This is the popular Kuracha dance. Okay?